Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Antonio. Taong 1968, Mactan, Cebu. Isang iskolar ng mga estudyanteng mananaliksik ng dumaang kasaysayan, itong si Antonio. Buong buhay niya, hindi siya nagpauto sa lahat ng payo ng mga kadugo niya sa kanya. Sa yaman kasi ng kanilang pamilya, nalulungkot ang karamihan sa mga tauhan nila dahil sa kakaiba niyang hilig. Ni minsan, hindi nagpasilaw sa pera itong si Antonio. Di hamak na mas mahalaga para sa kanya ang mga lumang libro at nakahanda rin siyang magbayad ng malaki sa sinumang magdadala sa kanya ng mga makabagong impormasyon ukol sa mga kasaysayang nakalimutan na ng panahon. Bilang tubong Cebu, naging sentro ng kanyang pananaliksik itong si Lapu-Lapu. Lubos siyang humahanga sa kasaysayan ng ating bayani dahil sa ipinakita nitong kadakilaan sa kanyang mga katribo at lalong-lalo na sa mga dayuhan. Noon pa man, di talaga kumbinsido si Antonio na pangkaraniwang tao lang itong si Lapu-Lapu. Di rin siya naniniwalang may angking mutya ito, gawa ng isang pangkaraniwang tao ang kanyang kalaban noong mga panahong yon. Alam naman natin, karamihan sa mga mutya ng kanan, walang kapasidad na manakit ng taong walang alam sa lihim na karunungan. Isa yung ipinagbabawal sa batas ng langit. Kaya kung nataong nagtatangan nga ng isa sa mga ito si Lapu-Lapu, marahil ay hindi rin niya matatalo ang dayo. Dahil sa ganoong kaalaman, isa lang ang kanyang naisip at yun ay walang iba, kundi may lahing aswang, ang matapang na bayani ng Cebu. Yun lang ang nakikita niya sa kadahilanang sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Tanging nahahanay lamang sa mga ganoong lahi ang may kapasidad na pumatay ng tao sa kasagsaganang digmaan. Sa loob ng maraming taon, hindi na mabilang ang mga libro at pergamino na kanyang nakuha. Lahat yun nakatago sa kanyang silid kung saan pawang ang mga magulang lang din naman niya ang may otoridad na pumasok. Bagaman ganoon ang hilig ni Antonio, masaya siya dahil suportado siya ng kanyang ama. Tutulma ng maraming tiyuhin niya, hindi na yun mahalaga dahil sa pabor na kanyang nakukuha mula sa kanyang pamilya. Alam kasi ng tatay niya noon, yon ang nagbibigay kabuluhan sa buhay niya, kaya wala itong rason na questionin ang kanyang mga ginagawa. Maliban kasi sa ganoong hilig, wala na ring ibang nakakakuha ng atensyon ni Antonio. Kahit nga pagbabarkada o pag-inom, hindi niya noon nagagawa. Ang palaging kasama niya ay ang mga katulad rin niyang mananaliksik sa nasabing karunungan. Yun nga lang, dahil sa lahat sila biniyayaan ng talino, naging bihilante siya sa pagbibigay ng impormasyon ukol sa mga bagay na kanyang natuklasan. Bale, ramdam niya kasing nagpapaunahan sila na mahanap ang katotohanan sa likod ng kanilang mga pananaliksik. Habang lumilipas ang taon, papantas ng papantas itong si Antonio. Ika nga niya, mas malakas siya kaysa sa kahapong berso ng sarili niya. Mas lalo ring tumitindi ang kanyang pagmamalabis na malaman ng totoo sa bayaning hinahangaan niya ng husto. Sa totoo lang, dahil sa tagal ng naging pag-iral nito, hindi na niya inaasahan pang makakalap ng impormasyon na magpapalinaw sa kanyang mga tanong. Naging kontento na rin siya sa kung ano ang hawak at alam niya, hanggang sa dumating ang puntong may ipinakausap ang tatay niya sa kanya na isang matandang nagmula sa malayong probinsya ng Cebu. Palihim ang naging pag-uusap nila noon, kaya silang dalawa lang ng kanyang ama ang tumungo sa tagong bahay nito, di kalayuan sa sentro ng bayan. Pagdating nila sa lugar, tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki na nasa humigit 70 taong gulang na ang tanda. Turing ang pangalan nito
at sa bahay nito matagal na yung nag-iisa. Dahil sa inaasahan naman nito ang kanilang pagdating, agad naman sila nitong pinapasok sa loob. Pag-upo nila sa papag, inabutan sila ng kape ng matanda, kasabay ng pagkuha nito ng isang librong napakaluma na. Sa unang tingin doon ni Antonio, alam niyang lihitimo ang librong yon, at kung hindi siya nagkakamali, maaaring mula nga ito sa panahon ni Lapu-Lapu. Sa pag-upo naman ng matanda sa kanilang harapan, nagpakilala to na mula siya sa lahi ng mga sinaunang Indyo. Isa sila sa mga pamilyang inaalipin ng mga dayuhan noong mga panahong wala na ang kanilang pinuno. Marami ang naging paghihirap at sakripisyo ng mga dumaang henerasyon para lamang maipagpatuloy ang kanilang lahi sa pangkasalukuyang panahon. Pagtatapat pa nito sa kanya, kung nagkataong walang malalim na utang na loob ito sa kanyang ama, hinding-hindi niya malalaman ang tungkol sa sikretong pinakatago-tago nila. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman itong binuklat ang libro na may mga nakasulat na letra na halos nakalimutan na ng panahon. Isipin ninyo, kahit isang iskolar ng mga mananaliksik itong si Antonio, aminado siyang hindi niya pa nakikita ang ganoong mga sinaunang letra. Dahil sa hirap nitong maunawaan, inakala niyang mahihirapan sa pagpapaliwanag dito ang matanda, pero makalipas lamang ang ilang minuto, binasa nito ng walang kahirap-hirap ang libro. Ayon dito, nagmula sa lahi ng mga sinaunang gabunang aswang na nagtatangan ng pinakamalakas na mutya ng dagat, itong si Lapu-Lapu. Sa hanay ng kanyang mga kapangyarihan, naroon ang mga mandirigma niyang pawang mga gabunan ding may malalim na karanasan. Dagdag pa nito na, kapag hindi yun nagsasambit ng mga buhay na salitang nagbibigay kapangyarihan para sila'y magpalit anyo, isa talaga itong lihitimong ordinaryong tao. Lahat ng kayang gawin ng mga pangkaraniwan, nagagawa rin nila. Katunayan, sa ganoong estado, baliwala sa kanila ang lahat ng pangontra. Malaya silang nakakakain ng mga pagkaing may asin, nakakapagtampisaw sa dagat, at higit sa lahat, nakakapasok sila sa mga sagradong lugar na ginawa ng mga praile. Hindi rin sila natatakot sa mga rebulto, lalong-lalo na sa mga medalyong nakadisenyo para paghinain ang mga katulad nila. Hindi mo rin sila makikita ng senyales ng pagiging aswang kapag nasa pangkaraniwan silang anyo. Ang mas nakakamangha pa sa lahat ay ang pagkawala ng kanilang matinding gutom para matakam sa karne ng tao. Hanggat nasa ganun silang estado, kahit abutin pa ng 1 taon, hindi sila mamamatay. Sa madaling sabi, kaya nilang patulugin at buhayin ang kanilang mga bertud sa panahon ng pangangailangan. Isa ito sa pinakamagandang abilidad ng mga katutubong yon na kahit sa pangkasalukuyang panahon, walang sino mang lahi ng mga aswang ang makakagawa nito. Matapos naman itong mailahad ng matanda, nabanggit nito sa kanila na kagustuhin din namang pagtakpan ng mga taong may alam sa kasaysayan ang totoong nangyari noong panahong yon. Ang nag-iisang rason kung bakit hangad nila itong mangyari ay dahil sa mga bantang natatanggap ng mga ito laban sa iba't ibang lahi ng mga aswang. Dahil dito, wala naman yung nagawa kundi panatilihin itong sikreto. Magmula noon, nailathala ang kasaysayang hindi naman talaga nangyari. Nang marinig naman ni Antonio ang tungkol dito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang sasabihin. Pakiramdam niya kasi noong mga oras na yon, lahat ng katanungan niya nasagot na ng matanda. Pagsara naman ito ng libro, agad naman yung sumilay sa kanya habang nagwiwi ka ng, "Ang sabi ng tatay mo, mag-iisang dekada mo nang ginugugol ang buhay mo para sa kasaysayang ito. Tatanungin kita, iho,
May gusto ka pa bang malaman? Nang marinig naman ni Antonio ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niyang inilahad ang tungkol sa natirang katanungan sa kanyang isipan. Nais niya kasing malaman noon kung may natitira pang lahi ni Lapu-Lapu ang nananatiling buhay sa pangkasalukuyang panahon. Hindi naman sa duda siya sa mga inilahad nito. Ang nais niya kasing makausap ng personal ay ang taong nahahanay sa mismong bayaning kanyang sinasaliksik. Dahil sa kanyang sinabi, di naman maiwasan ng matandang mapatahimik habang pasimpleng pinagmamasdan ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, nang tumango naman ito, agad namang inilahad sa kanya ng matanda ang tungkol sa tagong sibilisasyon, di kalayuan sa bayang kanilang kinaroroonan. Para mapuntahan ang lugar na yon, kailangan nilang magkaroon ng taong nakakaalam ng direksyon nito. Yun lang ang nag-iisang paraan upang hindi sila roon magkandaligaw-ligaw. Matapos naman itong ilahad ng matanda, binigyan sila nito ng 3 araw para makapaghanda. Inilahad na rin ito ang mga gamit na kanilang dadalhin at kung ano ang kanilang aasahan sa lugar na yon. Nang marinig naman yon nila Antonio, tumango lang naman sila bilang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad naman silang nagpaalam sa matanda para umuwi. Di naman yon tumutol, lalo pat alam din ito ang obligasyon nilang mag-ama. Sa kanilang paglalakad, labis-labis naman ang kanyang naging pasasalamat sa kanyang ama. Akala niya kasi noong una, hindi ito susuporta sa mga malalalim niyang pananaliksik. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman to habang humahawak sa kanyang ulo. Pagalis ng kamay, masaya naman yung nagwika sa kanya ng, Lumaki akong walang ama, Antonio. Nung ipinagdadalang tao ka pa lang ng nanay mo, ipinangako ko sa sarili kong magiging ama ko sa iyo. Naunawaan kong nais mong tahaking landas. Kaya sa halip na maging balakid ako nito, ako ang gagabay sa iyo para hindi ka mapahamak. Sasamahan kita, anak, kaya wala ka nang dapat ipag-alala. dahil sa sinabi ng tatay niya, nagbigay naman ito sa kanya ng matinding pag-asa. Alam ni Antonio na bukal sa loob nito ang mga sinasabi niya. Gawa ng noon pa man, magkalapit na talaga sila ng husto. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanda. Upang hindi yun makaagaw ng atensyon ng mga trabahador, pasimple at maingat ang naging pamimili nila ng gamit. Palagi rin noong inuutusan ng tatay niya ang pinagkakatiwalaan nitong tauhan upang wala nang magtanong sa mga binabalak nila. Hindi naglaon, pagtungtong naman ng nakatakdang araw, tanging ang pinagkakatiwalaang tauhan at nanay lang niya ang inabisuhan ng kanyang ama. Mahigpit din itong ipinagbawal ang pag-abiso ng kanilang gagawin sa mga tiyuhin ni Antonio sa kadahilan ng magdudulot na naman yon ng pagtatampo at galit sa kanilang anak. Ayaw yung mangyari ng kanyang ama, gawa ng umiiwas din ito na mapaaway sa mga ito. Matapos naman itong mailahad ang lahat, sa labasan ng bayan, hinintay nila ang matanda. Makalipas lamang ang ilang minuto, dumating na rin ito, kasama ang isang binatang halos kaedad lang niya. Sa kanilang paglalakad, naging maayos naman ang lahat. Salitan ang pagsasakay nila noon sa kalabaw upang makapagpahinga ang mga napapagod na. Hindi naman yun naging problema para kay Antonio sa kadahilan ng siya ang tipo ng taong mapagpahalaga sa kalusugan. Araw-araw siya noong nag-eehersisyo at bago rin siya magtrabaho, tumatakbo rin siya ng ilang kilometro. Dahil sa ganoong kasanayan, mas naging batak ang kanyang katawan sa mga bagay na hindi gaanong nagagawa ng mga taong may kaya sa buhay. Pagpatak ng gabi, nagpahinga sila sa gilid ng daan
Malawak at walang katao-tao sa lugar, kaya naging salitan ang pagbabantay nila buong magdamag. Ayon kay Antonio, habang tumatagal, napapansin niyang hindi pangkaraniwang tao yung binatilyong sinama ng matanda. Bukod kasi sa hindi ito gaanong nagsasalita, napapansin niyang kakaiba ang suot nito. Yung tipong hindi yun orihinal na nagmula sa sibilisasyong kanyang kinagisnan. Ngunit dahil sa nanatili naman yung agam-agam, minabuti naman niyang wag na itong gaanong pagtuunan ng pansin. 4 na araw pa ang lumipas, matagumpay na nga nilang narating ang isang malawak na ilang. Punong-puno ng kakahuyan ng lugar na yon. Subalit pagbalot doon ng maningning na liwanag na nagmumula sa buwan, unti-unti nang nagpakita sa kanila ang isang napakalapad na kaharian. Habang pinagmamasdan nito ni Antonio, pansin naman niyang di yun nagkakalayo sa bayang kanilang pinagmulan. Ang kaso lang, masyadong kakaiba ang mga taong naninirahan dito. Ang mga kagamitan nila ay mas higit na sibilisado sa kahit na anong lahi ng tao. Kung sa atin noon, pahirapan pa ang mga sasakyan. Sa lugar na yon, pawang sa himpapawid na ang nagsisilbing pangunahing transportasyon. Marami rin doong galang mga hayop, at kung titingnan ng maigi ang bawat gusali, masasabi mong may matindi itong koneksyon sa kalikasan mismo. Hindi gawa sa konkretong mga pundasyon ito. Bagkus gawa ito sa malalaking ugat ng mga puno na kumapit sa bawat isa upang makapaglikha ng ganoong estruktura. Wala ring armas kagaya ng barilang makikita ka sa lugar dahil ang mga sandata ng mga gwardya doon, pawang mga kampilan at matatalas na mga armas. Kapansin-pansin din ang bilis at lakas ng mga ito na hindi naman pangkaraniwan para sa mga ordinaryong tao. Matapos naman niyang masilayan ang mga ganoong pangyayari, agad naman silang inabisuhan ng matanda na magpatuloy sa paglalakad. Pagpasok naman nila sa entrada nito, bigla naman silang sinalubong ng grupo ng mga bantay na masayang nagbibigay pugay sa kanila. Hindi niya mawari pero sa lugar na yon, parang mataas ang posisyong pinanghahawakan ng matandang kanilang nilapitan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang sentro ng kaharian kung saan naroon ang isang puno na sinasabing nagbibigay umano sa mga taong naninirahan doon ng mahabang buhay. Pagkarinig naman ni Antonio sa sinabi ng matanda, pasimple naman niya itong isinulat sa dala niyang papel sa maniniwalang maaalis ang memorya nila sa oras na umalis na sila sa kahariang ipinagtanggol nila Lapu-Lapu. Nang mapansin naman niyo ng matanda, hindi naman ito maiwasang mapangiti habang inaabisuhan siya na isulat ang lahat ng mga makikita niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon niya na lamang lahat pala ng mga taong naninirahan sa lugar na yon may dugo ng mga sinaunang aswang. Mariinding inilahad ng matanda na sa mga oras na yon, tanging sila lamang ang pangkaraniwang tao. Gayunpaman, wala silang dapat na ipagkabahala dahil kargo sila nito. Matapos naman itong mailahad ng matanda, nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa marating na nila ang gusali ng kasalukuyang datu. Pagsilay naman ng mga bantay ng pinto, agad naman sila nitong pinagbuksan dahil kay Turing. Pagpasok naman nila sa loob, tumambad sa kanila ang napakagandang paligid na halos aakalain mong ubod ng yaman ang naninirahan. Gawa sa ginto ang lahat ng dingding nito at sa pinakagitnang bahagi ng bahay, naroon ang isang malaking ugat na pinamamahayan ng mga nagliliwanag na insekto. Ayon kay Antonio, kapansin-pansin ng mga nilalang na yon dahil sa hindi pangkaraniwang laki nito. Kakaiba rin ang kanilang mga anyo at nasisiguro niyang hindi yun bastang hinayaan lang ng may-ari ng bahay. Maya-maya pa, pagbaba naman ng isang matandang nakasuot ng pangmaharlikang tela,
Agad naman itong tinawag ang kasama nilang matanda na para bang magkalapit yon ng husto. Siyempre, hinayaan lang naman yon nila Antonio dahil sa mga oras na yon, wala na talaga silang ideya sa mga nangyayari. Hindi rin nila mauunawaan ang pinag-uusapan ng dalawa hanggang sa tawagin na sila ng kasama nilang matanda. Paglapit naman nila rito, bahagya naman siya nitong si Nico, sabay wika sa kanya ng, Ang swerte natin. Akala ko, ang lugar lang namin ang may papakita ko sa'yo. Nagkamali pala ako. Ihanda mong sarili mo, iho, sapagkat ngayong gabing ito, makikita mo ang tunay naming anyo. Tamang-tama, papalasob ngayon dito ang grupo ng mga abwak na matagal nang nakikipagmatigasan sa amin. Isang malaking digmaan ang magaganap, kaya maging handa kayo sa lahat ng oras. Pagkalahad naman dito ng matanda, biglang binalot ng matinding katahimikan ng buong paligid. Unti-unti na rin sila noong nakakarinig ng mga tunog ng tambuli hanggang sa magpasya na silang lumabas ng gusali. Pagsilay naman nila sa kaharian, tumambad sa kanila ang madilim na kalangitan sa may bandang norte. Sinasabayan nyo ng mga kulog at kidlat, indikasyon na may malaking pangkat na nagtatanga ng masamang puwersa ang nasa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsikumpulan na rin ng mga mandirigma na may daladalang mga kampilan. Kaliwat kanan ng kanilang mga sandata, ngunit ang nakakapagtaka, wala itong mga kalasag na magpoprotekta sa mga katawan nila. Sa mga sandali ding yan, alam ni Antonio na mga pangkaraniwang tao lang ang mga ito, kaya hindi niya mapigilang mangamba, gawa ng likas na aswang ang mga makakaharap nila. Pagkakumpleto naman ang hukbo ng datu, dali-dali naman silang nagmarcha patungo sa hangganan ng kaharian. Kalahating oras lang ang lumipas, tumambad na sa kanila ang grupo ng mga abwak na nakasakay sa mga kalabaw na may 4 na sungay. May mga banderitas din itong dala at kagaya ng angka ni Lapu-Lapu, may mga tangan din itong sandata. Pagsilay naman doon ng datu, agad naman itong naglibot sa kanilang hukbo upang ilahad ang kanyang mensahe. Base sa mga narinig noon ni Turing, inilahad ng pinuno ang kagustuhan itong lipulin ang lahat ng nilalang na nagtatangkang lumupig sa kanilang angkan. Wala na rin itong ginamit na kasunduan sa pagpapalit anyo ng bawat isa sa kanila. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng kanyang nais, agad naman itong inutusan ng lahat ng mga mandirigma na sumugod. Dahil dito, bigla namang nagsihalinghing ang mga kabayo, sabay mabilis na tumakbo papalapit sa kanilang kalaban. Pagsilay naman ng mga abwak sa ginawa nito, buong puwersa naman yung sumalubong hanggang sa kalaunay magkandaupang palad na ang magkabilang panig. Sa isang iglap, binalot ng matinding atungal at sigawan ang buong lugar. Nagkalat na rin ang mga labi ng abwak at mga kalahi ni Lapu-Lapu sa buong paligid. Habang tumatagal, mas mabilis na natatalo ang mga ito, kaya labis-labis naman ang naramdamang pangamba ni Antonio. Ang kaso lang, nung matira na lamang ang personal na mandirigma ng datu, bigla siyang tinapik ni Turing, sabay bulong sa kanya ng, Tingnan mo ng maigi ang mga mangyayari, sapagkat ganyan din ang nangyari noong panahon ng hinahangaan mong bayani. Alam mo, iho, hindi magtatagal ang aming lahi kung ganyan lang kami kahina. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagtunog naman ng tambuli. Ngunit sa pagkakataong yan, sinasabayan na ito ng mga salita na hindi niya mawari kung saan nagmumula. Ayon sa matanda, ang mga katagang sumasabay noon sa hangin ay nanggagaling sa mga labi ng kalahi nitong nagapi. Nang marinig naman ito ni Antonio, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga nabuwal na labi ng mga katutubo na biglang tumayo.
Nagsimula na ring magkulay dugo ang mga mata nito, kalakip ng pag-usli ng kanilang mga pakpak sa kanilang mga likod. Humaba na rin ang kanilang mga buhok at ang mga kasama naman itong nasa unahang hanay naging mga mabangis na taong lobo. Pag-alulong naman ng mga ito, walang habas naman itong sinagupa ang mga balbal na kasalukuyan dinoong nagpapalit anyo. Dahil sa hindi pangkaraniwang lakas ng mga nilalang na yon, mabilis nitong nasira ang paunang depensa ng kalaban nila. Nagtuloy-tuloy din ang kanilang pag-atake hanggang sa kalaunay nasira na nila ang pormasyon ng dumayong pangkat. Pagsilay naman ni Antonio sa ginawa ng mga ito, hindi naman niya maiwasang mapansin ang mga mandirigma ng dato na walang patid na bumubulusok mula sa karimlan ng langit. Lahat ng mga nadadagit ng mga ito, hindi na nabubuhay pa dahil pag-abot ng mga ito sa ere, mabilis silang ginugutay-gutay ng mga kasama nitong naghihintay ng biktima. Ang dato naman noon, kahit wala pang ginagawa, nasipat din niyang nagkaroon ng 4 na pakpak na may mga sungay sa dulo nitong bahagi. Kahit hindi gumagalaw ang matandang yon, alam niyang hindi pangkaraniwan ang tanga nitong lakas. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagwakas ang digmaan sa pagitan ng dalawang lahi. Kagaya ng inaasahan, kampo ng mga katutubo ang nagwagi. Matapos naman itong maipasilay sa kanya ng matanda, dali-dali naman sila nitong inabisuhan na bumalik na muna ng sentro ng kaharian para magtago. Kinakailangan kasi nilang gawin ang bagay na yon dahil yung mga mandirigmang nagpalit anyo, wala pa yun sa kanilang mga ordinaryong wisyo. Dagdag pa nito, bukas pa babalik ang mga dati nitong pag-uugali, kaya para makaiwas sa tiyak na kapahamakan, mas mainam na wag na muna sila roong magpakita. Nang marinig naman yon nila Antonio, agad naman silang sumunod kay Turing. Pagpasok naman nila sa isang bahay, sinarado na nito ang lahat ng pinto at bintana upang wala nang makapasok. Kampante na rin sila roong natulog hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Paggising naman nila, di naman maiwasang magulat ni Antonio nang masipat nitong napakadilim pa sa kahariang yon. Dahil dito, agad naman niya itong itinanong sa matanda at doon nga niya nalaman na hindi pala nagkakaroon ng umaga sa kaharian. Yon ang sumpa ng kanilang lahi na halos 200 taon na nilang dinadala. Kaya yun nangyari sa kanila ay dahil sa isang makapangyarihang praile na dumayo sa kanilang lugar ilang dekada matapos mamatay ang katunggali ni Lapu-Lapu. Yon ang nagtaboy sa kanila at nang muling maganap ang digmaan sa pagitan ng kanilang mga panig, doon na nagsimula ang sumpa ng pare bago ito pumanaw. Maraming pamamaraan silang nilikha para mabasag ito, pero sa kasamaang palad na natili silang bigo. Matapos namang marinig nila Antonio ang sinabi nito, iisang bagay lang ang naisagot sa kanila at yun ay walang iba kundi nakuha na nila ang lahat ng bagay na kanilang kailangan. Ibinahagi na rin nila sa matanda ang kagustuhan nilang umuwi, kaya sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, umalis sila sa kaharian. Pagbalik naman nila Antonio sa kanilang lugar, pakiramdam niya tapos na ang kanyang ilang dekadang pananaliksik. Wala na rin siyang makitang dahilan para manatili sa ganoong gawain, kaya sa paglipas ng mga araw, minabuti niyang pagtuunan na lamang ang kanilang negosyo. Alam ko, marami ang hindi kumbinsido sa kanyang kwento. Pero iisa lang ang palaging kanyang nasasabi at yun ay walang iba, kundi napakahirap paniwalaan ng totoo. Nga pala Pinuno, ipinapasabi sa inyo ng anak ni Antonio na napakapalad ng mga tagapakinig mo sapagkat sa kanila lang naibahagi ang kwentong ito na matagal nang pinaka-iniingatan ng kanyang ama na isang mananaliksik sa katotohanan na nasa likod ng pagiging gabunan.
ni Lapu-Lapu. Okay. Opinyon ko sa kwento. Medyo natatakot akong magbigay ng opinyon sa kwento na to, no? Kasi alam naman nating lahat, lalong-lalo na yung mga matatanda nating tagapakinig, na sa tanang buhay ninyo, hindi sumayad sa mga isip ninyo na aswang isa sa ating mga bayani. Well, alam nyo, may iba pang kwento to. Bukod kay Lapu-Lapu, marami pa eh. Kay Jose Rizal, meron din. Kay Apolinario Mabini, meron din. Lalong-lalo na kay Gabriela Silang. Alam nyo, tinatabi ko lang tungkol sa mga bayani kasi nga, mahirap nang magkamali. 'Di ba? Mayayari tayo eh. Pero, andito na to eh. Nasimulan ko na sa isa, bakit di pa natin tuloy-tuloy? Dito kay Lapu-Lapu, parang may sense naman talaga na, kasi ordinaryo lang siya eh. Wala ngang armor yung katawan niya, 'di ba? Tapos, sobrang lakas niyang makipaglaban. 'Di ba? Hindi lang pinag-uusapan natin dito daan-daang sundalo eh, nakalaban ng grupo nila. Libo yun. Kasi mananakop ka ba ng isang bansa na daan lang ang dala mo? Siyempre hindi, di ba? So, para sa akin may punto tong kwento na to. Pero kasi, totoo rin naman yung sinabi sa dulo na napakahirap paniwalaan ng ganito kasolidong detalye. Pero, kaya nga rin ang sabi ko, kanya-kanya tayo ng kwento. Kanya-kanya rin tayo ng opinion pagdating sa mga ganitong klase ng kwento. Pero yung mga tao dyan na gustong marinig yung tungkol kay Gabriela Silang, kung anong tangan niya, comment lang kayo sa baba. Napakasimple. Gabriela Silang, lalapag natin yan. Pero sa ngayon, dito muna tayo mag-focus kay Lapu-Lapu at gusto ko mabasa yung mga komento ninyo tungkol dito sa kwento natin. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.